balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampitan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Responsable ang pagbalita, padayon nga ipalagnan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life is what we make it. No! Hindi ko siya mabatang anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabatan! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Gintabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tubtub saya kamatayon. Kagawan man ako sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batunon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon natin nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton palatuntunan. This is My Life. Produksyon sang Aksyon Radio. I will be here. TTX 500. Ginagano ang ginabatya ko ang ako na UTI kasakit gid sa ako niya baywang. Sa kapila ka mag-inom sa DTX 500? Sa primero katatlo sa subong kaduwa na lang. Subong kamusta? Oy na halin sa nag-take kami sa DTX 500 ay nigo ginabatya. TTX 500. Luzon Enhanced Community Quarantine. Sa mga papasok at lalabas ng Pilipinas, papayagang makapasok ng bansa ang mga Pilipino, pati ang anak at asawang foreigner nito. Ang mga galing China, Hong Kong at Macau ay isa sa ilalim sa 14-day quarantine. Ang mga dumating from abroad ay dapat mag-undergo ng 14-day mandatory home quarantine. Papayagang umalis ang mga OFW, balikbayan o foreign nationals pero dapat within 24 hours mula nang umalis sila sa kanilang pinanggalingan ang schedule ng flight. Hindi allowed lumabas ng bansa ang mga magbabiyahe bilang mga turista sa alinmang destinasyon. Pinagbabawal ang maraming maghahatid sa mga paalis na biyahero. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. No, ouch, ouch, walang hapdi, no. Agapas yung banwa, mapugnaw nga hangin, agadapya na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya,
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginadala.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. And I don't give a damn. Sige na. Dance na ka mga duha. Kay may scared na ko hiya. Nanggalingan ang ulo ko, Cardi. Ano sa'yo mo, mapaulin na lang kita. Hubog ka na matuuri. Okay, Card. Ikaw nang bahala kay Miss Ai, ha? Inapaypay na ako sa boilet ko. Babuy! Enjoy your life! Okay. Pero sa'yo mo, na ako, mapaulin na lang kita. Sige. Mapauli na lang kita. Hubog na matuda ako eh. Okay, idulong ko na lang ikaw sa inyo. No! Hindi ako magpauli sa amon. Gusto ko, opdan mo ako. Pero, hindi ako magpauli sa balay. Ano? Opdan mo ako sa bunga gabi. Cardi? Sa din? Oh, sa diin pa. Kundi sa paraiso. Ivy? My chain has been on you. Where have the times gone that it's all wrong? Where are the plans we made for two?
Sir Andy. Ara paghihapon sa dining. Naglantaw siya sa pelikula. Nagsige man ang inom niya sa beer. Ginahilot siguro niya si Ma'am Ivy. Pasado na alas 10 ng gabi wala pa si Ma'am. Sa dinahin siya nagkatuman. Ay, piho nga. Gamo naman ni karon kung mag-abot siya. Ara, kaina pa nga daw hindi mapahamtang si Sir Andy. Wala pati ang tangla niya sarilo nga nasabit sa dingding. Wala man diri si Audrey. Nagbakasyon sa pakaisa ni Ma'am Ivy. Ano pa? Kasubo diri sa balay, bisan maldita lang si Aubrey, pero nahidlaw na ako sa iya. Naabala ka mag-ansang buot ko sa bata nila ni Ma'am Ivy man. Nalipay ako kung makita ko siya. Ay, ambot ko nga. Siguro, tungod katubo-tubo niyang anak kong kinagot. Ang bata nga ginbaligya ko kay Miss Yolanda. Kumusta na yan ang anak ko? Siguro dalaga na siya. Sa diin na ihan sila. Ay, ang akon mga anak. Sa diin na sila. Ano na nagkatapong sila? Luling! Nagkatawag si Sir Andy. Sinang Luling ang ginatawag niya. Katuan ko siya. May isugo siguro siya kay nang Luling. Luling! Sir? Nagtulog na silang Luling. Gali. Ikaw wala ka bang magtulog? Tabi na niya. Wala pa ako ginatuyo, sir. Nakatulog abi ako kay inas ang hapon Kagabi na gani nakabugtaw. May isugo ka, sir? May beer pa da? May duha pa ka botelya sa ref, sir. Ati, ligo kuha. Haida. Gusto ko pa mag-inom Hala? Anong nakabotelya na ubos mo, sir? Oh, basi kung mahubog ka? Wala pa. Kadiyuta pa lang siya na inom ko, Aida. Sige na. Ligo kuha sang beer. Dala lang doon ice, ha? Sige, sir, Dali lang. Radio the best. Build the identity. Listen to moisture. Natural. Gusto ko magtulog sa isa ka resort. Inang malinong. Ha? Sa isa ka resort? Oo. Magpangita ka sa resort nga pwede matulugan. Okay. May natultulan na kong resort. Good. Sige. Dito kita makato. Kanami nagtulog. Okay. Sige, tulog lang din. Mukaunta lang kakaroon kung makaabot na kita sa resort. Animal, lumasurrender ang bataan ni Ivy sa buong gabi. Doon ka na sigaw. Obdanay na kami sa buong ito, ha? Kung matulog kami sa isa ka resort. Buot silingon nga MU na kami ni Ivy. Ikadwa pa lang namon ini nga pagkita ay. Pero, daw na in love na ako sa babae nga ini. Di mo na kudihado. Medyo hindi man maglayo ang edad ng mga ito, ha? Siguro, pila lang katuwig ang magulangan niya sa akon. Pero mas bata pa siya tulukon sa akon. Kaga. Wow. Puwerte ka tibsol sa dugan. Materialis puertes. Ang legs. Puwerte ka kinis. Kampiyon pang kurba sa lawas. Daw talagang lawas. Hindi pareho kay Aida nga daw laya ng bulak ang itsura. Jackpot ako. Guwapa na. Madatong pang Ivy nga ini. Jackpot, Karding. May masagot na sa imo. May ara na. Dito ko siya dalong sa gintalan kung man sang una sa mga matrona ko.
Ari ng beer mo, sir, oh. Itongtong ko lang diri sa lamisita sa tupad mo, ha? Salamat. Ay, kung may isugo ka, sir, ara lang ko sa kusina, ha? Anika. Hindi ka na maghalin. Sir? Wala ka naman siguro sang obrahon. Abi, updi ako dire, ha? Sir Andy? Nag-inom ka sang beer? Kwan, sir. Wala na ako nag-iinom sinasubong. Pero sa una nag-inom ka. Oo, sir. Pero tag-isa lang kabutilya. Kung na mo, tag-isa tag-botilya. Ha? Ungko daw, may inom kita nga dua. Updi ako sa pag-inom, Aida. Sir Andy? Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong, kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa iyo. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Hinay-hinay lang. Ari na kita susunod sa kwarto. Gusto ko maghigda. Maghigda ka na. Lapit na lang kita sa kama. Maghigda ka na kita. Ari na kita sa kinis sa kama. God. 5 daon ko ikaw, ha? Sige. Higda na. Nakahigda ka na sa kama. Matumba ko si mo. Agay. Tanawa na. Kung di nahapaan ko gini ka. Arnie. Arnie, I love you. Ivy, nagapananginit ang lawas ko. Ginakos niya ako. Love me. Ivy. Ivy, ako lumol ka. Buwas ko na lang pauli, Dale. Miss Uy? Sige na, Dale. Buwas ka na lang pauli. Dali ka na ng tulog. Gabi na ini eh. Makauluya man, Miss Uy. Gin-shopping muna ako. Dasun, dari pa ako matulog. Si auntie na nagambal nga. Buwas ka na lang mapauli. Kaya bala ko nga kapoy ka, Dale. Madam mo sa bakante nga kwarto diri sa mansion. Sige lang, hambalong ko na si Nang Mimi. Ako na mahambal ka, Mimi. I-prepare ko ang kwarto nga tulugan mo. Sige na. Sige na. Dili ka na lang tulog. Basible di magpasugot si Nang Mimi, ha? Napasugutin na siya. Madali kitang, ha? Katuan ko siya sa kwarto ni Angel. Okay, Miss Uy. Tiri ka na, ha? Dili ka na lang tulog. Bas hindi magsugot si Manang. Ay, sige na pala. Dili ka na lang tulog. Hadel, please. Audrey? Tulog na siya, miss. Yung kapoy agad si Angel.
Good night, my princess. Ikaw, miss, pauwi na. Kabalo ko nga ginkapoy ka sang libot ka ina sa mall. Aba, oo. Nagasakit na ka ng batiis ko eh. Anyway, si Dale gali. Dali siya patulugan sa mansion. Miss? Oo. Buwas na lang siya magpauli. Kapoy na si Tonyo eh. So, Diyo tayong konsiderasyon. Hindi siya madulong ni Tonyo sa ila. Nahangpan ko ikaw, miss. Kauluya. Ginpahanda ko na sa maid ang isa ka kwarto nga tulugan ni Dale. Salamat gid, Miss Yolanda. Kag salamat man sa ginpamakal mo sa iya. Amo man sa akon. Kadako na sang utang namon sa inyo, miss. Wala ina, Mimi. Sige na. Katuloy ng mangod mo. Oo, Miss Yolanda. Kaduan ko si Dale. Dira ka matulog. Wow. Amo ning tulugan ko na? Guest room ini. Kung may bisita si Miss Yolanda, isa ina sa kwarto nga ginapagamit niya. Sige na, sulod na. Amo pala. Kay balikan ko pa si Angel. Basi kung makabugtaw, kag pangitaon ako. Tulog na si Angel, nang? Oo. Kinkapoy git siya eh. Nang? Ano? Abi mo kung hindi lang amos na si Angel. Pangaluhigan ko na siya. Anong siling mo, Dale? Joke lang. Sinang mimibila mo, nag-react dayon. Hoy, ikaw ha. Magtarong ka gani ha. Mabatian ka gani ni Miss Yolanda. Kauluya. Joke lang gani, nang. Kung hindi amo sinang kondisyon ni Angel, siguro, wala man ako dari sa ila. Kag siguro, hindi man kamo magkilalahay ni Angel. Kag siguro, hindi maluyag si Angel sa imo tungod pigado ka lang. Samtang siya, prinsesa, manggaranon. Hindi ka mo bagay nga duha. Nang Mimi? Hindi gid ina matabo nga si Angel maluyag sa imo. Ina ang ipansal mo dira sa putok mo. Life. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19.
kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa ngaton matahong kag makatalanto kasing nga pala tuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radyo. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian